mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. "10 years and still no ring." Ayaw niyang magkaroon ng sariling pamilya. Hi DJ Rocky. Matagal na akong nakikinig sa programa mo. Since year 2016 pa. At hindi ko inakala na isa rin ako sa mga taong susulat sa iyo. Hindi ako magaling magkwento ha. Pero sana ay mabasa mo pa rin. Itago mo na lamang ako sa pangalang Lara. 27 years old. At ito ang aking secret file. I've been in a relationship with my boyfriend for almost a decade this year. Itago na lang natin siya sa pangalang Jeff. Jeff is 31 years old. 2015 pa lang. Naging magjowa na kami. We both love each other. Alam mo, DJ Rocky, si Jeff yung taong laging nariyan para sa akin. He always shows up every time I need him. Wala na akong hahanapin pa sa kanya. Yung tipong pag may sakit ako, nandyan lang siya nakaalalay. Hinahatid sundo niya ako sa trabaho, kahit bumagyo at kahit tumirik pa ang araw. Walang palya. Kahit malayo pa ang pagtrabahuhan ko. He treats me like a princess. Naalala ko pa nga, nung mga unang taon ng relasyon namin, nag-e-exchange kami ng love letters. May okasyon man o wala. At ang hinding-hindi ko makakalimutan, dun sa sinabi niya sa love letter niya sa akin, ay yung gusto niya na ako ang magiging ina ng magiging anak niya. Gusto niya na ako ang mapangasawa niya. That time, sobrang saya ko. Kasi nakikita niya ako bilang mapapangasawa niya in the future, 'di ba? At sino ba namang hindi gugusto ng ganong klaseng karelasyon? Yung dating to marry na. But then, nobody's perfect. Third year nung relationship namin, hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko. Nang makita kong naka-open ang laptop ni Jeff.
Then, scroll lang ako ng scroll na para bang may hinahanap ako. Naghahanap ako ng hidden files. Hanggang sa meron akong nakitang folder na ang pangalan ay Secret Files. At pagka-click ko ng Secret Files folder na yon, ay bumungad sa akin ang 4 na larawan ng kanyang first love. At hindi lang ordinaryong larawan ng mga nakita ko. Etong mga larawang ito ay mapang-akit. Naka-shorts na maikli, nakasando, nakadress doon sa isang picture. Natulala ako sa nakita ko, DJ Rocky. At the same time na mangharin ako sa kagandahan ng first love ni Jeff. Maputi, makinis, at di hamak na wala akong panlaban doon. Maya-maya pa parang naninikip na ang dibdib ko habang pinagmamasdan ko ang mga larawan ng first love niya. Ang sakit pala. Buti na lang naalala ko. May asawa't anak na yung first love niya. And I believe, nakuha ni Jeff yung mga pictures na yon sa Facebook. Then biglang dumating si Jeff. Hindi ako nagpanik. Hindi ko rin siya kinumpronta tungkol dun sa mga larawang nakita ko. Pero hinayaan ko lang na nakabukas ang laptop. Naka-open ang mga picture nung babae. Then niyaya akong kumain ni Jeff. Ngumiti lang ako sa kanya. Dala-dala ang bigat ng puso ko. Nauna na akong tumungo sa hapagkainan. Dun sa dati kong pinagtatrabahuhan. Sumunod naman siya. And by that time, nakita na niya kung ano ang mga nakita ko sa laptop niya. Nagkaroon ng katahimikan sa aming dalawa. But still, pinaghanda ko pa rin siya ng makakain niya. Niyaya siyang kumain. Tapos titig na titig siya sa akin. Maya-maya pa, nagsabi siya ng sorry. DJ Rocky, hindi ko alam. Pero hindi ko makuhang magalit kay Jeff. I love him so much. I love him so much to the point na I just feel sorry for myself. And at the end of that day, pinatawad at tinanggap ko pa rin siya. Nagpatuloy ang relasyon namin. Hanggang ngayong 2025. Earlier this year, DJ Rocky, pumunta si Jeff ng Luzon for 2 weeks dahil sa kanyang trabaho. And by the way, taga-Eastern Visayas kami. Habang malayo kami sa isa't isa, we make sure na nagko-communicate kami. Lalo na siya. He would call me every time na may free time siya. Every day, day and night, nagvi-video call kami. At lagi niyang sinasabi na miss na niya ako.
Ganon din naman ako sa kanya. Hanggang sa umuwi na siya. So nagkasama na kami. At habang magkasama kami, it was nighttime. Bedtime. Nakatulog siya. Ewan ko ba sa sarili ko't nang ialam na naman ako ng gamit ni Jeff. And this time, cellphone naman niya. Sa totoo lang, hindi naman ako nangingialam talaga ng mga gamit niya. I don't even know his social media passwords. Hindi ko yun tinatanong at hindi ko yun hinihingi. Pero, yung cellphone naman niya, kahit papano, may idea ako tungkol sa password. So nag-scroll ako sa TikTok account niya. Nagpunta ako dun sa watch history. Nung mga unang scroll ko, wala naman akong nakikitang hindi maganda o kakaiba. Pero habang tumatagal na nag-i-scroll ako, nakikita ko kung ano talaga ang mga pinagpapanood ng boyfriend ko. Nakakabigla. Hindi ko akalain na habang kami pa ay mahuhumaling pala siya sa iba. Videos ng mga babae na merong malalaking hinaharap, mapuputi, na magaganda ang mukha, mga nakabra, mga nakapanty lang, ganun ang mga suotan. At pagtingin ko dun sa history date, yun ang mga araw na magkalayo kami sa isa't isa. Hindi ko akalain na yung taong laging nariyan para sa akin mahuhumaling sa iba. Dapat bang sumama ang loob ko dahil sa mga nakita ko? Siguro para sa iba, videos lang yun. Social media lang yan. Pero iba yung sakit eh. We don't have any issues, DJ Rocky. Okay ang takbo ng relasyon namin. He treats me like I'm the only one. Lagi niyang pinararamdam sa akin na mahal niya ako. Nandyan yung efforts, nandyan yung sacrifices. Wala akong masabi sa kanya. And I'm doing the same for him. But this time, I confronted him about it. At ang sabi niya lang sa akin ay natep siya. And that's it. I know, DJ Rocky, na video lang yun eh. Pero masakit pa rin. Masakit pa rin. Bumalik yung dati. Nakaramdam ako ng insecurity about my physical appearance. Na para bang bumaba yung self-esteem ko. Nakakalungkot pala. Yung wala naman kayong problemang dalawa. Pero, yung lalaki, may part of him pa pala na natutokso pa rin siya. Natutokso pa rin, lalo na sa mga magagandang babae na malalaki ang hinaharap. Tapos paparamdam na ikaw lang at walang iba. Ipaparamdam na mahal ka. So tulad ng dati, he asked for forgiveness. Pinatawad ko siya. Tinanggap ko siya. Ulit. I love him so much
that I couldn't even get mad. Although, pakiramdam ko, tinraidor ako. I felt betrayed. And I'm still hoping that one day, he would become mature. Or more mature. Na maisip niya na ibigay sa akin yung security ng hinahanap ko. Kasi alam mo, DJ Rocky, yung ibang mga kaibigan namin at mga kamag-anak namin, tanong ng tanong sa akin eh. Tanong ng tanong sa amin kung kailan daw ba kami ikakasal. At sa totoo lang, hindi ko naman alam kung anong isasagot ko. Because we never talked about it. Every time na ino-open up ko yung topic na yon, yung pag-aasawa, change topic siya. And nitong month of May, nagkaroon kami ng deep talk. At ang sabi niya sa akin, he doesn't want to have a family of his own. Ayaw niya na magkaroon ng sarili niyang pamilya. Hindi ako nakaimik nang sabihin niya yun. Hindi ako makaimik kasi wala akong masabi. Yung ang daming thoughts dun sa utak ko. Nasa sobrang daming thoughts. Nagkagulo sila na nabulol na yung dila ko. Nagkandabuhol-buhol to the point na wala, para akong pipi. Alam ko sa sarili ko na gusto kong magkaroon ng anak. Gusto kong bumuo ng sariling pamilya. Nakasama siya. Nakasama si Jeff. I was really hoping. Because he promised me that he would marry me someday. Tapos ngayon, maririnig ko na ayaw na niya. Marami pa raw siyang gustong gawin. Marami pa raw siyang gustong maabot sa buhay. At alam ko naman yun. Lagi naman ako nakasuporta sa kanya. I never asked him to marry me. Hindi naman ako nagmamadali. Kaya ko naman maghintay. Pero hindi ko na alam kung saan ako lulugar sa buhay niya. Nung sabihin niya sa akin na hindi niya na gustong magkaroon ng pamilya. Mahal ko si Jeff. Halos nakadepende na ako sa kanya. I couldn't even imagine my life without him. He always treats me right. But of course, nobody's perfect. Sometimes, people, even our loved ones, cause us pain. But our love for them will still be the same. And that is the amount of love I have for him. Kahit na nasasaktan niya ako emotionally, pinipili ko pa ring mahalin siya. Pinipili ko pa ring patawarin siya, kahit paulit-ulit. Kaya lang hindi ko alam kung hanggang kailan ko kakayanin ang maghintay at umunawa. May hinihintay ba talaga ako? Magbabago pa kaya yung isip niya? Ano na lang mangyayari sa akin? Oh my. Hindi ko na alam. Hanggang dito na lamang po, DJ Rocky.
Maraming salamat sa pagbabasa ng aking kwento. Muli, ako si Lara. At ito ang aking secret file.